So yun guys, takantayo ko ato. Bali may feeds siya, feeds. Hindi duck layer ata kabisat din ko, kilaban. Tapos kantay tayo basit nga tuyo na. Tuyo, feeds, yung duck layer. Ay, kilaban. Yan guys. Nakauna man nagkamti danom na to lagyan mo ng tubig to. Hindi mo lang kaya. Lagyan na ako na. Lagyan mo to tubig. Nadalo mo na to. Takot to yan. Tama na nak, tama na. Nagkadundan. Ganun darong nan. Hindi na makaruray na gitu. Kiwar-kiwarin tayo pa. Nasubran tayo danom. Yes, lang. Kararawat dah. Lagyan mo ng tubig yun nakaw. Lagyan mo ng tubig. Tubig? Tubig nila yun o yun. Lagyan mo lang dyan. Lagyan mo lang dyan. Kaya ito yun ko guys. Nakarami tayo tikon. Pagitlogan da. Kung mahumpay tikuan na. Saan tayo pwede karami na taon. Sa ito dyan pagdigdigusan na. Ni Kapti kasi na ni kayo na panuhan daw na makadigos-digos dito. Hindi lang. Papalakat yan. Palakatan yan. Glug-glug man yun. Guys. Kaya ito ni guys ko. Bali palawain tayo nito. Kinwaktat tayo. Pinariman ko na tayo. Bali ilaw-lawa tayo nito ato yun. Tapos sa ni guys ko. Madigaya majitakki ka no tipato mo mapanitan ni fish pan. Matay ka no tiki ko ano. Lamis na.